Ayusin mo pagnakaw dyan, Mila. Tagok dito. May tagok. Kuha ka pa to. Kuha ka pa daw, Mel, at iba-vlog ka daw. Sige. Dapat ikaw mamitas. Ito na ako, namitas na ako sa asyenda ko. Dito na kami sa sinda ng kapitbahay namin. Oh. Ang daming bunga. Pink. Gagmay pa, gagmay. Nagkita na naman kami ni ano. Ayun yung asyenda ko. Asan? Ayan, pwede yung kumuha dyan. Sige, Mel. Ate, ako video sa'yo. Ikaw. Sige, kuha ka dun ba? Ito lang ba meron? Ha? Ito lang. Ay, wala na. Nakatakot ate. Huwag kang matakot. Ako bahala sa'yo. Nakit mo na ano ako ate. Ay mo ah. Ay, ihian na to, God. Sige, talunin mo. Sige, ambak. Malagdag matris natin. Hindi, ambak. Sayang yung matris. Kapag gano'n mo kasaka pa, ambak. Oh, ayan oh. Ala, ang dami, oh. Magkano man yan? Bilhin na lang natin yan. 50 na lang yan. 50? Pa daw eh. Magkano ba ito ako? Ano natin yun eh. Pantry yan. Oh, ayan oh. Suki ng pantry. Tirador ako ng pantry. Ubusin mo na lahat. Hashtag suki. Nagtulo-tulo na yung ano. Ang siya gatulo. Tagok. Okay. Ate, bakit nagtulo? Abi na mula yung gatulo. Bakit ako dyan, oh? Buti. Mabuti, wala si Aling Bilay. Kung hindi, video lang ako yari. Nainis na. Hi, hello. Hi, hello. Hello, hi. Oh, di mo tinapos yung ano mo. Tanggalin mo yung mga yung mga kanin. Tapos na. Ito, Hi, hello. Hi, hello. Ito yung anak ko, binata. Binata na yung anak ko. Maghugas daw siya ng plato. Bukas na lang daw kang hina ng tubig. Grabing kainit. Tagaktak ang pawis. Kainit. Ito na yung makopa na kinuha namin kanina sa kakumari ko kay Maring Leonie. Salamat dito, Marsa. May mangga pa. Makopa. Gusto nyo? Dami nito. Dami. Nahanap kong liso nito. Buto ba? Wala, may buto. Kaya akong itanong. Swerte kasi ito pag meron ka ito sa bahay mo. Pag gusto mo magtanim. Wala mang buto. Maliso ba? Dami. Sarap. May mangga pang kasama. Sarap. Bukas na kita banatan. Umapon, busog na ako. Ikaw mangga, bukas na rin. Bukas na. Init kaayo, grabe. Ano ba yan? Super duper kainit. Ay!
Sunod namin vlog doon kami sa hacienda ni Maring Leone Mars. Sa hacienda mo Mangibot tayo nagbalanghoy doon. Kay magputo ta. Magputo atong suwag ginamos. Lami mo na siya. Yung puto so itong loob sa una sa ginamos, di ba? Mo na nabuhian mo sa una. Tapos utanan og malunggay. Busog na, busog. Kita mo na? Sige, sige. Sulay eh. So, hanap na. Siyempre, ito na. Ilayas na. Perubahan, nilayas ka lagi perubahan. Magdasinyan na lagi. Ah, kumbaga ito? Tulang yung mas. Sa? Nagugong ba? Nagparoha ay. Wala na ni. Ang aking palagunggong. Kung palagunggong. Ko ay kibol-bol. Bakit? Ito ang buntot ko. Maikli. Parang kay Kibuloy. Kibol. Ay. Nga-apin doon nga isa. Nidoon ko ng isa. Gusto ko magpabidyo. Pabidyo ay. Tuwad. Magpabutang man. Ating mga alaga nga palangga ko. Isa na lang ang hindi pa dumating dito. Asa na? Sige. Dito tayo. Tanawa. Dito tayo. Tapos lang pagkita. Kaya niiwad. Niiwad. Karyo. Video ito, may sen. Kaya niiwad. Puke, oh. Bagami. Yan, kumakaano ka rin. Ngomongin na mo doon. Hindi na mo doon. Dagay mo, lukso mo na niya ba? Ha?